Kumusta? Anong balita? Pwede ba tayo mag-usap? Kahit saglit lang. Kahit 2 hours tayo magkwentuhan. Sige, tika lang. Order lang ako ng pagkain, okay? Alam mo, simple lang ako eh. Gusto mo ba ng pizza? Jollibee? KFC? McDonald's? Gusto ko lang ng fishball, ng puwek-puwek, ng isaw. Yun, bili mo ako nun. Ha? Sigurado ka? Kumakain ka pala nun? Sobrang favorite ko yun. Ito na yung pagkain natin. Ano? Kain muna tayo? It might be hot. Oo nga eh. Mainit pa. Katatapos lang kasi niluto ni Aling Maming sa labas. Ako nga pala si Tropang Cebuano. Ako nga pala si Ivana Alawi. Ganito gawin natin. Tatanungin kita, tapos tatanungin mo rin ako. Ano? Game? Ladies first. Shave ka po ba? Wait saglit. Check ko muna. Parang gubat eh. Ikaw ba? Di ba obvious sa mga picture ko? Lagi na nga nakapanty, may nakita ka ba doon? And I think it's also hygienic. So, I think you know the answer. Well, actually, maliit kasi. Este, maliit ka kasing babae. Anong ginagawa mo pag nag-iisa ka? Pero, sa totoo lang, ini-imagine kita. Anong ginagawa mo pag mag-isa ka lang? Ginagawa ko pag nag-iisa. Katulad din ng ginagawa mo pag nag-iisa ka. Ay, naku, Ivana. Huwag mo ko landiin ng ganyan. Baka gawa ko ng hindi maganda sa'yo. Wala kang sagot dun. Tama na, please. Baka ano pa magawa ko sa'yo. Gusto mo bang try natin? Good evening. Sorry, pero pag-isipan ko muna. Bata pa kasi ako eh. Baka pwede ka. Let me know. Diyos ko, Lord, patawarin. May kaibigan pa naman ako na pare. Are you a good kisser? Gusto mo, try natin? Game ka? Well, gusto ko yung dahan-dahan. Start here, going up. Start here, going up. Yun yung gusto ko. Alam mo, curious lang kasi ako. Ang laki-laki ng Mount Ararat mo. Totoo ba yan? It's all natural. Bitter ka ba? Bakit? Sasaktan ba kita? Hindi naman. Ano ba to? Tatanong lang eh. Ha? Malaki ba? Di ko alam. Oo, sobra. Bakit kasi ang laki ng bulkan mo? Siguro, tanong niyo na lang nanay ko. Ano bang size yan? Cup size? Cup D. Bakit palagi? Hindi naman siya ganun kalaki actually. Para sa akin. Cup B lang siya. Ano yung kulay? Sandali, check ko. Parang pink. Pink naman ata. Oh yeah. Okay ka na ba? Siya ka na? Okay kayo. Tapos, alam mo ba? Ang laki-laki ng puwet mo. Ang lupit. Bilog na bilog. Well, I love my puwet. Kaya ako lagi pinapakita eh. Are you a good kisser? Di ko alam. Gusto mo? Try natin. Yung ano, actually, maybe. We'll see. Nice. Ikaw, good kisser ka ba? Alam mo, hindi ko alam eh, pero siguro tanungin nyo na lang yung mga nakalikan ko. Alam mo, Ivana, nag-iinit ako sa'yo. Oh, so ikaw ang hot. Hot guy ka? Paano ka naman naging hot? Alam mo, Ivana,
bagay talaga tayo. So, ang hot guy at hot girl ba dapat ang mag-date? Ganun ba ang sinasabi mo? Eh ikaw, depende sa'yo. Ano bang gusto mo? Well, pag nag-date na lang tayo. Ako, Ivana, wag na lang. Baka mahuli tayo ng girlfriend ko. Parating na yun. Have you tried threesome? Huwag ganyan, Ivana. Sarap. Sarap. Nako, Ivana, huwag mo akong hamunin. Nasa kondisyon pa naman ako ngayon. Ilang rounds ang kaya mo? Hala, grabe naman to. Depende sa'yo. Ilan man kaya mo? Minsan 10. Patay. Pero pag sobra, hanggang 8 lang ako eh. 8 rounds. Please, sir. I want some more. Kakapagod naman yan. Ano bang paborito mo na posisyon? Minsan nakadapa. Ikaw bahala. Na-try mo na ba ang roller coaster? Hindi pa. Pero actually, parang gusto ko nga, no? Alam mo, magandang suggestion yan. Shut up, kaya. Grabe ka. Ang wild mo pala. Kasi wild ako. Tanggap ka naman yun.